Suket taman na hindi benar-benar menyiksa ku. Makin lama makin banyak yang terlagi. Sound check. Sia-siakan kesempatan yang api divisi. Good evening to each and everyone. Alam niyo po, ito po ang unang gabi ng ating listahan. Kaya I would like to welcome you all sa ating third Moto and Pride Fest. Asahan niyo po ang aming suporta ng ating mahal na mayor dito. Nag-usap po kami ni Ryan. Sabi po niya baka by next year ay madadagdagan po yan. Sargo, pakipali yung page ni Boss Sargo. Thank you, boss.